Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo, Papa Dudut. Ako po si Adela. Nagsimula po ang kwento ko noong 32 years old pa lamang ako. Noong time na yon ay accounting staff po ako sa isang kumpanya. Hindi ko na lamang po babanggitin ang pangalan kasi wala na po ako ngayon doon. Pinalaki po ako ng tatay ko na isang single dad. Iniwan kami ng nanay namin sa kanya noong 5 years old pa lamang ako. 5 kaming magkakapatid at ako ang pangalawa. Yung panganay namin ay nagtatrabaho sa Thailand at teacher siya roon. Ako naman ay nakatira noon sa bahay ng stepmom ko na si Tita Des. Kasama ko roon ang mga nakababata ko pang kapatid. May kaya si Tita Des. Mataas ang posisyon niya sa kumpanyang pinagtatrabahuhan nila ni Papa. Si Papa naman ay management consultant. Yung bahay namin dati ibinenta na lamang ni Papa. At yung pinagbentahan ay nilagay niya sa savings account naming magkakapatid. Papa Dudut, dahil lumaki ako sa komportableng buhay, nahilig ako sa mga party. Hindi rin ako nakipag-boyfriend noon kasi puro hookups lamang ang gusto ko. Takot ako noon sa commitment at wala rin akong plano na magkaroon ng pamilya pagdating ng araw. Nakakahiyaman pong sabihin pero napaka-wild ko po noon. Nasubukan ko nang makipagtalik sa 2 lalaki at every week ay iba-iba yung mga nakakasama kong lumabas. Alam yon lahat ni Papa pero hinayaan niya lamang ako dahil adult na raw naman ako. At alam ko na raw kung ano ang ginagawa ko. Hindi naman siya nagkukulang sa mga paalala pero sadyang matigas lang ang ulo ko ng time na yon. Matagal-tagal akong hindi nakapag-party at sumama sa iba't ibang lalaki noong naoperahan ako dahil sa appendicitis. Bumaba rin noon ang self-esteem ko nung nagkaroon ako ng malaking peklat dahil sa operasyon. Mga ilang buwan din na hindi ako sumasama sa mga kaibigan ko. Until one night, Papa Dudut, hindi ako nakatanggi sa imbitasyon ng best friend kong si Yuna. Nasa bar kami noon at may nakilala akong lalaki, si Arwin. As usual ay lumabas po kami pero imbes na sa hotel kami pumunta, nagulat po ako nang doon niya ako dinala sa bahay niya. Talaga? Sa bahay ka niya dinala? Shucks! Napakahaba talaga ng hair mo, bakla! Mahaba talaga. Pati yung ano. Swerte mo naman! Sana tinawagan mo ko para nakijoin ako sa inyo. Gaga, may rule tayo, di ba? Na bawal mag-share ng kalandian. Hindi ko naman yung nakakalimutan. Di ka talaga mabiro. Kasi mukhang bet na bet mo yung guy na kasama mo last night. So, how's the performance? It's a 10. At alam mo ba, siya pa lang yung pinakamabait na nakaduko. Talaga? Paano mo naman nasabi? Pinagluto lang naman ako at hinatid pa pauwi. Nagbahatid ka sa bahay nyo? Syempre hindi. Hindi siya exempted sa rules ko pagdating sa one night stand thingy ko, no? Hindi ko pa rin binigay sa kanya yung totoo kong pangalan. Sabi ko, Ella yung pangalan ko. Saan ka nagbahatid? Sa mall ako nagpahatid. Nagdahilan na lang ako na may kailangan pang bilhin bago umuwi. Gusto pa nga niya ako samahan eh. Sana nagpasama ka. Nagdahilan nga lang, di ba? Saka hanggang doon na lang talaga yung oras namin na magkasama. Sayang naman. Sana tinodo mo na. Kinilala mo na dapat. Tapos aabot kami sa talking stage. At sunod nun, manliligaw na siya. At yun yung pinakaayaw ko mangyari eh. Maglalaro na kami ng mahal-mahalan. Yak! Kadiri naman yung ganun. Makayak naman to. Allergic ka lang talaga sa commitment kaya ka ganyan. Ay, sa ginagawa mo,
Baka inuugat ka na, wala ka pa ring boyfriend. Hindi lahat ng babae kailangan ng boyfriend. Mas masaya ako na ganito kalaya. Uy, pero aminin mo, kinakabahan ka rin after ng encounter mo sa mga lalaki mo. Kasi, what if may sakit sila at nahawaan ka? Kaya dapat, magkaroon ka na ng isa sa mga nakasama mo dati. Or pwedeng maghanap ka ng bago. Gawin mong FOBO. Parang ang boring naman nun. Isa lang talaga. Baka madali kaming magkasawaan sa isa't isa. Ang sabihin mo, hindi ka lang talaga kontento sa iisang lalaki. Naku ha? Baka kasing luwang na ng wristband yan. Hoy, grabe! Napaka-OA naman nun. Pero seryoso, wala pa ba tayong planong magtino? I mean, baka kasi kung kailan natin maisipang magkaanak, saka naman hindi na pwede. Alam mo naman tayong mga babae, dumarating sa menopausal stage. Ayoko pang magkaanak. Parang hindi pa kasi talaga ako ready sa ganung responsibilidad. Saka alam mo naman yung sweldo ko, sarili ko pa lang yung kayang buhayin. 18,000 monthly, hindi pa pwede sa may anak. Gets naman kita, lalo na dito tayo nakatira sa city. Mas mataas ang cost of living. Kung nasa 30K siguro yung sweldo, carry na. 30K? Paano yung rent at utility bills? Konti lang matitira sa 30K after mag-grocery. Ay, oo na, huwag ka na lang mag-anak. Lumandi ka na lang. Papadudot sa lahat ng lalaking naka one night stand ko ay si Arwin pa lang ang nagustuhan ko ang personality. Kahit na isang gabi lang kaming nagkasama, naramdaman ko na iba siya. Parang mas naging interesado pa nga siya noon sa mga hilig ko at ibang mga bagay tungkol sa akin kesa sa sex. Kahit na yun naman talaga ang rason kung bakit ako sumama sa kanya. Pero kahit mabait siya, gwapo at gentleman, hindi pa rin siya exempted sa mga rules ko pagdating sa one night stand. Sa mga sumunod na araw, pinagsisihan ko na hindi ko man lang naitanong ang buong pangalan ni Arwin para na-stalk ko man lang siya sa Facebook. Para sana kapag naisipan ko pang makipagkilala sa kanya ay madali na lang sa akin. Pero inunahan din ako ng takot noon. Sa unang tingin ko pa lamang kasi kay Arwin ay para siyang yung lalaki na date to marry. Iba lang yung case namin kasi hindi naman matatawag na date yon. Feeling ko kasi noon ay parang mawawala na yung excitement sa buhay ko kapag committed na ako. Kaya hindi talaga ako sumugal sa isang relasyon. After 2 months, saka ko lang na-realize na si Arwin na pala yung huli kong naka one night stand. Hindi na kasi ako nakakalabas-labas noong nabisi na ako sa trabaho at nagkasakit pa. Kaya nawala na ako ng pagkakataong maglakwat siya. Hanggang isang araw, may napansin sa akin ang kaibigan kong si Yuna, Papadudot. Ang sarap, shucks. Ay, nagsisisi ako na isang cheeseburger lang binili ko. Hoy, ba't ang takaw mo yata ngayon? Para namang first time mong makatikim ng cheeseburger. Nagugutom kasi ko, tsaka natatakam ako dun sa amoy ng patty. Parang gusto ko tuloy umorder nito para sa merienda mamaya. Tapos may kasamang mainit-init na fries na isasawsaw ko sa ice cream. Ay, parang ayoko na magtrabaho. Gusto ko na lang kumain ng kumain. Mas gusto ko yung fries. Di kasi ako mahilig sa burger. Uy, mag-share ka mamaya ah. Uy, ano ka ba? Sa akin lang yun. Kulang pa yun sa akin eh. Bakit ba kasi gutom na gutom ka, girl? Hindi ka ba kumain kanina bago pumasok sa trabaho? Kumain naman. Pero nagugutom talaga ako eh. Kulang yung kinain ko kanina. Grabe ha, naninibago ako sa'yo. Kahit naman ako. Hindi ko nga alam kung bakit bigla akong tumakaw ng ganito. Siguro dahil sa stress sa work natin. Hindi na kasi tayo nakakapagwalwal. Inom kaya tayo mamaya? Sige, tara. Pero konti lang ha. May pasok pa tayo bukas. Joke lang. Ayokong uminom ng bitin. Sa weekend na lang. Okay, sabi mo eh. Wala rin naman ako sa mood uminom. Parang mas gusto ko matulog mamaya pag uwi ko. Wow! Ikaw ba talaga yan? Parang ibang Adela ata ang kaharap ko.
Sana lang hindi ka sinasapian ng mabuting kaluluwa. Para kang tanga dyan, kung ano-ano sinasabi mo. Kasi nga nakakagulat na ayaw mong lumabas. Nasanay kasi ako sa Adela na mahilig pumarty. At saka alam mo na. Tapos isipin mo, 2 buwan ka ng ganyan. Kaya nahihiwagaan na talaga ako sa'yo. Wag mo na lang kasi kung pansinin. Kahit tumataba ka na. Ha? Uy, hindi ako nagbibiro ha. Nagkakalaman ka na talaga. Tignan mo yung pisngi mo. Oh, pati ang braso mo. Yung totoo, kailan yung huling beses na nanalamin ka? Kasi sa pagkakaalam ko, sa ating dalawa, ikaw yung masyadong self-conscious. My gosh! Oo nga! Hindi pwede to. Kailangan ko magpapayat. Mag-gym ka. Jim, paano sobrang busy natin? Girl, may weekend naman. Ayoko. Sa bahay na lang ako mag-workout. Plano mo bang magmukmok? Oh, grabe. Hindi talaga ikaw yan. Bakit ba kasi ang kulit mo? Kanina ka pa ah. Hala siya? Napikon ka na dun sa sinabi ko? Nakakainis ka kasi. Kung napapangitan ka sa akin, diretsuhin mo na lang. Uy girl, hindi na ba uso ang joke sa'yo? Ganito rin naman tayo dati ha. Bakit parang bigla kang naging sensitive dyan? Babalik na ako sa table ko. Wala na akong gana kumain. Tsusera ka? Naubos mo na nga eh. Hoy! Parang tanga naman to. Sorry na. Sorry kung na-offend kita sa mga nasabi ko. Hindi ko talaga alam na ma-offend ka ron. Nasanay lang kasi ako sa biruan natin. Kaya pasensya ka na. Sige na, hayaan na natin yon. Pero gusto ko na talaga bumalik sa table ko. O sige. Basta okay tayo ha. Oo naman. Pasensya ka na rin. Nadala lang ako ng inis ko kanina. Papa Dudut, hindi ko alam kung bakit gano'n na lamang ang inasal ko sa kaibigan kong si Yuna. Hindi naman ako gano'n ka-sensitive noon sa kahit ano pang sinasabi niya. Nasasakyan ko pa ang mga biro niya pero noong time na yon, hindi ko maintindihan ang sarili ko. Mabuti na lang at likas na mabait si Yuna kaya nilawakan na lamang niya ang pangunawa niya pagdating sa akin. Pero pag uwi ko noon sa bahay, napag-isip-isip ko ang mga sinabi ni Yuna. Habang nasa kwarto ako noon at nakaharap sa malaking salamin, saka ko lang napagtanto na totoo nga ang mga sinabi ni Yuna. Tumataba na ako, pinisil-pisil ko ang braso ko na ayaw kong tumaba noon. Pero sa pagkakataong yun ay wala na akong magawa dahil nandun na yon. Medyo nagkaka-double chin na rin ako, kaya inatake na naman ako ng insecurities ko sa sarili ko dahil sa pagbabagong yon ang katawan ko. Pwede naman ako mag-gym o kaya ay maglaan ng oras para mag-workout araw-araw. Pwede rin akong mag-diet pero ewan ko ba Papa Dudut. Wala akong ka-interes na gawin yon. Na-insecure ako sa itsura ko pero nawalan din ako ng gana sa mga ginagawa ko noon para ma-maintain ang magandang katawan. At sa pag-iisip ko po noon, bigla na lang akong namutla nang may isa pa akong napagtanto, Papa Dudut. Grabe ang kaba ko. Nang ma-realize kong 2 buwan na pala akong hindi dinadatnan, Papa Dudut. Papa Dudut, anemic ako at aware din ako na meron akong PCOS. Nalaman ko yon noong nagpa-check up ako bago pa man maoperahan dahil sa appendicitis. Kaya normal na sa akin ang ma-delay ang period ko. Isa pa ay nagpipills din ako pero after ng operasyon ay hindi na ako nakapag-take noon. Isa pa Papa Dudut nang maalala ko kung gaano kami kapusok ni Arwin. Nang gabing may nangyari sa amin ay bigla akong na-paranoid. Hindi ko kasi maalala kung gumamit ba siya ng proteksyon o hindi noong time na yon. Inis na inis ako sa sarili ko dahil hindi ko nagawang maging responsable sa huling beses na lumandi ako. Alam ko na dapat ang gagawin ko pero dahil sa sweetness at kabutihang ipinakita noon sa akin ni Arwin ay parang nalunod na lamang ako sa presensya niya. Parang nawala na lang noon lahat ng mga bagay na inaalala ko.
At narealize ko lang na nangyari pala yon sa akin kung kailan ilang buwan na mula nang may mangyari sa amin. Posibleng buntis ako, Papa Dudut. Kaya naman nagpiti ako kaagad ng araw na yon at hindi ako makapaniwala sa naging resulta. Namutla ako nang makita ang 2 pulang linya sa pregnancy test na hawak ko. Ilang beses ko pang inulit yon. Pero iisa lang ang naging resulta. Hanggang sa naisip ko nang kumonsulta sa isang OB. Wala muna akong pinagsabihan noon dahil hindi ako handa sa magiging reaksyon ng pamilya ko at ng kaibigan ko, Papa Dudut. Oh my gosh, girl! Totoo ba? As in, buntis ka? Oo, confirmed na. Nagpatingin na rin kasi ako sa OB. At ang sabi niya, mahina raw yung kapit ng bata kaya maselan yung pagbubuntis ko. Alam na ba yan ng tatay mo? Hindi pa. Wala pa akong pinagsasabihan sa kanila. Tayong 2 pa lang ang nakakaalam nito. Ay, saka ayoko rin sanang ipaalam. Alam mo naman yung ugali ni Tita Des. Baka sabihin nun ipapaako ko pa sa kanila yung magiging gasto sa pagbubuntis ko. Pero paano ka niyan? Maselan yung pagbubuntis mo kaya kailangan mo ng matinding pag-iingat. Ilang buwan na lang hindi ka na makakapagtrabaho niyan. Kaya nga kailangan kong paghandaan yun. Hindi na muna ako masyadong gagastos ngayon para makapagtabi ako ng pera. Pero girl, hindi magtatagal, lalaki na rin yung tiyan mo at malalaman din ng tatay mo na buntis ka. Hindi nila malalaman. Paano? Aalis ako sa bahay ni Tita Des. Maghahanap na lang muna ako ng murang paupahan. Ano? Seryoso ka ba? Mas lalo kang mahihirapan nun. Gagastos ka sa renta tapos mag-isa ka pa. Kailangan mo ng kasama. Kakayanin ko to ng mag-isa. Kasalanan ko naman to kasi hindi ako nag-ingat. Nako ha, alanganin talaga ako sa desisyon mo na yan. Ay, natatakot din naman ako. First time kong magbuntis. Hindi ko pa gustong magkaanak pero wala naman akong balak na palaglag tong bata. Malaking kasalanan yun. Diyan naman ako proud sa'yo. Kasi kahit malandi ka, matino kang mag-isip pagdating sa bata. Gaga ka talaga. Pero, kakailanganin ko yung tulong mo ha. Sure, sabihan mo lang ako kung anong magagawa ko for you. Andito lang ako lagi. Basta, ninang na ako agad ng anak mo ha. Oo naman. Kung gusto mo maging second mom ka pa niya eh. Ay, gusto ko yan! Nga pala, kung kailangan mo ng murang paupahan, matutulungan kita dyan. Talaga? Oo, may paupahan yung tita ko. Pwede ko siyang kausapin para i-reserve yung bakanteng kwarto ron. Bahay yun ha, marami kang kasama ron. Pero all girls naman, kaya wala kang dapat alalahanin. Sige, sabihan mo ko kung magkano yung rent para mapaghandaan ko. May laman pa naman yung savings account ko kaya may magagamit pa ako kung sakali. Pero mas maganda kung kakausapin mo muna yung tatay mo. Para hindi siya mabigla na aalis ka ng bahay ng tita Des mo. Kakausapin ko naman talaga siya. Pero hindi pa lang talaga pwedeng sabihin yung dahilan kung bakit ako lilipat. Basta kapag kailangan mo ng tulong, huwag kang mahihiyang magsabi sa akin. Kahit sa pera pa yun, basta meron ako, pahihiramin kita. Thank you ha. Sobrang supportive mo talaga sa akin. Sana ganyan ka pa rin hanggang sa makapanganak ako. Kahit hanggang sa lumaki na yung anak mo, andito pa rin ako. Best friends nga, di ba? Iiyak na ba ako? Uy, gaga. Ayoko ng mga iyak-iyak na yan. Alam mo naman yun eh. Pero ikaw, kailan ka magkaka-baby? Ay nako, tigilan mo ako sa mga tanong na ganyan. Wala pa nga makabuntis sa akin eh. Tumatanda na kasi tayo. Isipin mo, kung sa mga susunod na taon ka pa magkakaanak, ang tanda mo na kapag nag-college na yung anak mo. Kakayanin mo pa kaya siyang suportahan nun? Hoy, ano ba? Huwag mo nga akong i-pressure. Kailangan mo na talagang ma-pressure. Kung ako sa'yo, damayan mo na ako sa pagbubuntis ko. Papadudot sa tulong ni Yuna ay nagawa kong makalipat sa isang maliit na kwarto sa pinapaupahang bahay ng tita niya.
Mabait naman ang tita niya at madali ring kausap. Binigyan pa nga po ako noon ng discount dahil swerte raw ako kapag may tenant na buntis. Natuwa ako dahil bukod sa safe at malinis naman ang tinutuluyan namin ay friendly rin ang mga kapwa ko tenant. Mas excited pa sila noon na makalabas ang baby ko kesa sa akin. Ang kagandahan pa sa inuupahan ko ng time na yon ay malapit lang yon sa ospital. Hindi ako mahihirapan tuwing kailangan kong magpa-check up. Ang problema ko lang noon, Papa Dudut, ay nahirapan na talaga akong kumilos noong lumaki na ang tiyan ko. Hindi ako pwedeng mapagod ng sobra at ma-stress. Hindi rin ako pwedeng magbuhat ng mabibigat. Sa dami ng bawal sa akin noon ay hindi na po ako nakapagtrabaho. May naipon naman ako para sana sa panganganak ko pero hindi nasasapat yon kung kasama pa ang budget ko hanggang sa makapanganak ako at makarecover. Kaya naman kahit nag-aalangan ay humingi na ako ng tulong sa tatay ko. Papa Dudut, hindi naman nagalit ang tatay ko noong nalaman niyang buntis ako. Nag-worry lamang siya sa kalagayan ko at sinabing mas maaga sana ako nagsabi sa kanya para hindi na ako nahirapan pa. Kinumbinsi niya ako na ipaalam sa ama ng dinadala ko ang tungkol sa pagbubuntis ko. Pero hindi ko naman po masabi sa kanya na hindi ako sigurado kung si Erwin ang ama ng ipinagbubuntis ko. Lalo na't hindi ko naman talaga lubusang kilala ang lalaking yon. Pero sa kabila ng lahat ay sinagot ni Papa ang mga gastusin sa pagbubuntis ko. Wala na rin akong nagawa noong pinabalik niya ako sa bahay ni Tita Des dahil kailangan ko raw ng mas komportableng matutuluyan. Tahan na, baby. Nandito lang naman si Mommy. Hindi mo ba kayang patahanin yung anak mo? Nakakaistorbo ng tulog eh. Ang ingay-ingay. Pasensya na, tita. Nilabas ko lang siya ng kwarto para paarawan kanina. Oh, tapos na kayo magpaaraw, di ba? Eh di bumalik na kayo rin sa kwarto mo at kung pwede, magkulong na lang kayo maghapon para hindi ko marinig yung kaingayan ng anak mo. Pasensya na po talaga, tita. Ngayon pa lang kasi ako nakapag-alaga ng bata kaya naninibago rin ako. Hayaan niyo po, kapag nasanay na ako, hindi na kayo maiistorbo sa iyak ni Sevi. Eh kailan pa yon? Kasi naman lalandi-landi, hindi naman pala handa sa pagiging ina. Kaya po ba hindi na kayo nagkaanak? Kasi hanggang ngayon hindi pa rin kayo handa? At bakit naman ako nasali sa usapan? Buisit ka! Kayo po unang namersonal, tita. Sinusubukan ko naman pong makisama ng maayos sa inyo pero kung tratuhin nyo kami ng anak ko, parang sampid lang kami rito. O bakit? Hindi ba totoo naman? Buti nga sa'yo na mismo nang galing eh. Gumagastos naman din po ako rito sa bahay. Saka hindi naman po pera nyo ang ginagastos namin. Kay Papa yon. Yung pera ng papa nyo, pera ko na rin. Paano naman nangyari na conjugal yun hindi nga po kayo kasal? Kahit na! Sa mata ng mga tao, ako na yung asawa ng papa nyo. Sa madaling salita, feeling nyo lang po yun. Pero hindi naman talaga. Bastos ka! Kayo rin naman po Kaya patas lang. Sa susunod na pagsalitaan mo ako ng ganyan, palalayasin kita rito. Di go! Para naman gustong gusto kong makasama kayo rito. Akala nyo ba kapag napaalis nyo ako rito, titigil na si Papa sa pagtulong sa amin ng anak ko? Asa ka, tita. At talagang proud ka pang manandi ka kaya ka nagkaanak? Proud ako na may anak ako kahit na wala siyang tatay. At least ako meron. Ikaw, wala. Kung gugustuhin kang hiwalayan ng tatay ko, baka hindi na siya magdalawang isip kasi madali ka lang namang iwanan. Wala kang pinanghahawakan. Wala kang karapatang pagsalitaan ako ng ganyan. Ikaw rin po, tita. Wala kang karapatang insultuhin kami ng anak ko kasi hindi naman ikaw yung nagpapalamon sa amin. Saka bakit ba big deal sa'yo yung simpleng pag-iyak ng anak ko? Para namang hindi ka dumaan sa pagiging baby. Wala ka talagang utang na loob. Ang tagal ko na kayong pinatira dito, tapos gaganyanin mo lang ako? Marunong po akong tumanaw ng utang na loob. Pero hindi ibig sabihin nun, hahayaan ko na kayong insultuhin kami. Saka kahit ano namang gawin ko, ganyan pa rin yung sasabihin nyo. Kasi alam ko naman na sa simula pa lang,
Napipilitan lang kayo na patuloyin kami rito dahil kay Papa. Pero alam nyo, tita, kapag nalaman ni Papa na hindi nyo gustong nandito kami, baka maghanap na siya ng ibang bahay. Tapos, hindi ka na niya uwian kasi mas gusto niya kaming makasama. Lalo na ngayon na may apo na siya. Gustong gusto niya kasi na may baby siyang nakikita. Kaya kapag wala na kami rito, bihira na rin kayong magkakasama. Alam mo, buwisit ka sa buhay kung babae ka! I feel the same, tita. Papa Dudut, pinalaki ako ng tatay ko na palaban at hindi basta-bastang nagpapatapak sa kahit na sino. Kaya naman hindi ko na napigilan ang sarili kong patulan si tita sa ginawa niya. Sa totoo lang, hindi naman kami pabigat sa bahay niya ng time na yon. Ginagamit ko pa rin naman ang naipon ko sa pagtatrabaho. Pero hindi ko rin tinatanggihan ang mga ibinibigay ni Papa para sa anak ko. Masasama kasi ang loob niya kapag tinanggihan ko yon. Ang katwiran niya kasi kahit naman daw kaya ko nang magtrabaho, tatay ko pa rin siya kaya magbibigay siya hanggat kaya niya. Doon po ako hanga kay Papa. Kung sa pagiging responsableng ama lang naman po ang usapan ay ilalaban ko talaga siya. Sa kabila ng hindi namin pagkakaunawaan ni Tita Des, ay nanatili kami sa bahay niya. Gaya ng gustong mangyari ni Papa. Noong nakarecover na ako ay plano ko sanang kumuha na lamang muna ng mag-aalaga kay Sevi para makapagtrabaho ako ulit. Pero hindi po pumayag ang tatay ko. Hintayin ko raw muna na mag 3 years old si Sevi para komportable na akong iwanan siya sa ibang tao. Mahirap daw kasing ipagkatiwala ang bata kung baby pa lamang at ibang tao na ang nag-aalaga. Lalo na't hindi ko nakikita. Nagpatulong na lamang siya noon sa akin sa ilang paperworks niya dahil kaya ko namang gawin ang mga yon. Tapos ay binabayaran pa niya ako ng buwanan. Papadudot nung 3 years old na si Sevi, may napansin po ako sa anak ko. Sa ganong edad kasi ay hindi pa rin siya nakakapagsalita. Actually, matagal ko nang napapansin na hindi siya nagre-respond kapag tinatawag ko siya sa pangalan niya. Hindi rin po siya nakikinig tuwing sinasaway ko sa sobrang kakulitan niya. Pero akala ko po noon ay normal lang sa bata yon. Hanggang sa may napanood po ako tungkol sa autism spectrum disorder. Papadudot, may napanood akong nanay na nagva-vlog tungkol sa anak niya na may autism spectrum disorder or ASD. Parehong-pareho nito ang behavior na na-observe ko sa anak kong si Sevi. At para makasigurado ay kinonsulta ko na siya sa isang developmental pediatrician. At doon ko na po nakumpirma na may ASD nga ang anak ko. Hindi ko po alam kung ano ang magiging reaction ko noong nalaman ko yon. Sobra po akong nalungkot at nakaramdam ako ng takot para kay Sevi. Aware naman po kasi ako sa mga iniisip ng ibang tao na walang sapat na kaalaman sa ganong kondisyon ng bata. Pero hanggat maaari, hindi ko itinuring na iba ang anak ko. Pinalaki ko siya ng normal at hindi itinatago sa mga tao. Hindi naman po yun naging madali para sa akin, lalo na at maraming nagsasabi na hindi siya normal. Marami rin yung kinakawaan siya na para siyang may malubhang sakit at hopeless case ang kondisyon na meron siya. Kaya madalas akong may nakakasagutan noon. Sa katagalan ay nasanay na rin po ako sa mga tao sa paligid ko. Imbes na makipagtalo o makipag-away ay pinapaunawa ko na lamang sa kanila ang kondisyon ni Sevi. Pero kung nagagawa ko yon sa ibang tao, kabaliktaran naman ng kay Tita Des. Kahit kasi alam niya na may ASD ang anak ko ay sarado ang isipan niya para maintindihan yon, Papa Dudut. Ay, salamat. Nakatulog din si Sevi. Makakapaglaban na ako.
Oh, nandyan ka na pala. Kanina pa ba kayo nakauwi? Kani-kanina lang po, tita. Ay nako, dapat kasi hindi mo na inilalabas yan si Sevi. The more na na-expose yan sa ibang tao, the more na nabubuli yan. Tita, na-appreciate ko naman po yung concern nyo. Pero alam ko naman po yung ginagawa ko. Sinasanay ko siya para mamuhay kagaya ng ibang bata. Hindi ko naman siya pwedeng ikulong na lang dito sa bahay at itago para protektahan. Hindi po ganun yun. O edi ikaw na yung marunong. Sana all. Palabas-labas lang, pasyal-pasyal. Kung makagastos, akala mo naman may trabaho. Tita, please. Nagsisimula na naman po kayo. Matagal na ako nagsimula. Papunta na nga tayo sa ending eh. Anong ibig niyo sabihin? Kasi, ako na mismo magsasuggest sa tatay mo na paalisin na kayo rito. Masyado na kasi kayo masakit sa mata. Pumapangit yung umaga ko kapag nakikita ko kayo. Di pumikit ka. Hindi mo na ako madadala dyan sa pamimiloso po mo, no? Maghintay ka lang. Mapapaalis ko na rin kayo rito. Ganon? Di good luck po, tita. Wait ko yan, promise. Alam mo, bakit kaya hindi mo hanapin yung tatay ng anak mo? Mamalay mo, panagutan ka kahit malaki na si Sevi. Tsaka sa kondisyon niya, mukhang kailangan niya talaga ng tatay eh. Kaya ko naman palakihin si Sebi nang ako lang yung magulang niya. Kaya mo nga, pero yung kondisyon ng anak mo, kaya mo pa bang i-handle? Ay, sayang si Sevi. Ang pogi pa namang bata. Ano? Paano naman siyang naging sayang? Kasi kulang-kulang yung anak mo eh. Kailangan pa bang sabihin yun para maintindihan mo, Adela? Paglaki niya, baka walang magkagusto dyan. Hindi kasi siya normal eh. At sa tingin nyo, normal kayo sa lagay na yan? Ang kitid ng utak nyo. Pinaliwanag ko na sa inyo yung kondisyon ng anak ko, pero anong magagawa ko kung sadyang mahina kayong umintindi? Kahit anong paliwanag pa ang gawin mo, hindi pa rin mababago no na hindi normal yung anak mo. Kaya alam mo ko ako sa'yo, ilayo mo siya sa akin at sa ibang tao para hindi siya masaktan. Doon kayo! Far away! Okay na sana kung nagmamalasakit lang talaga kayo eh. Pero matagal nang malinaw sa akin yung motibo nyo, kaya tigil-tigilan nyo ako, tita. Yun nangyari sa anak mo, alam mo sa tingin ko, karma mo yun. Kasi sa sobrang kalandian mo, yan na nangyari. Hindi ka kasi nakukontento sa isang lalaki, di ba? Parang ikaw din nung bago ka napunta sa tatay ko. Kung hindi naman naging kayo, hindi rin magbabago yung buhay nyo, di ba? Saka yung sinasabi mong karma, para lang yun sa mga kagaya nyo. Wala naman akong niloko at sinirang relasyon sa ginawa ko noon. Isa pa, hindi ko tinuturing na malas sa buhay ko si Sevi. Kahit dumating siya sa panahong hindi pa ako handa, minahal ko siya ng buong buo bilang anak ko. Blessing nga siya sa akin eh. Nagbago yung pananaw ko sa buhay nang dahil sa kanya. Kayo, kaya siguro hindi pa nagbabago yung pananaw nyo kasi hindi nyo nga naman naranasan maging ina. Papadudot yun na ang huling beses na nagkasagutan kami ni Tita Des. Umalis kami sa bahay niya hindi dahil sa pinapalayas niya kami, kundi dahil gusto kong palakihin ang anak ko sa magandang environment at hindi sa may kabahay kaming ganon kasamaang ugali. Hindi kasi ako nakakapagpigil tuwing harap-harapan niyang iniinsulto ang anak ko. Ayaw ko naman na lumaki ang anak kong naririnig palagi ang pagtatalo namin ni Tita Des. Ayaw sana ni Papa na umalis kami pero ipinaliwanag ko sa kanya ang sitwasyon namin ni Tita Des para maintindihan niya ang desisyon kong yon. Dahil wala pa naman akong trabaho, nang hiram na lamang muna ako kay Papa ng gagamiting panimula. Nangako ako sa kanya na babayaran yon paunti-unti kapag nagkaroon na ako ng trabaho. May narekomenda sa akin si Yuna sa Makati. Nakahanap siya roon ng 1-bedroom apartment. Dahil sa sitwasyon ng anak ko, naghanap na lamang ako ng home-based jobs hanggang sa matanggap ako bilang virtual bookkeeper. Hindi man kalakihan ng sweldo ko noong una ay sumasapat naman yon para sa gastusin namin ni Sevi. Kumuha na lamang ako ng taga-alaga niya para may magbabantay sa kanya kapag oras ng trabaho ko. Papadudot bukod sa trabaho ko ay naghanap po ako ng isang side hustle
Naging affiliate ako ng isang shopping platform at naisip ko rin pong mag-online selling ng mga ukay pero branded na damit. Wala na po akong naramdamang hiya o kaartihan noon dahil kung hindi ako didiskarte ay walang mangyayari sa amin ni Sevi. Nakakapagod at nakakadrain ang ginagawa ko noon. Hindi ko na naisip na maglakwatsa at hindi na rin po ako nakakabili ng mga bago kong gamit sa kagustuhang makaipon para sa future ng anak ko. Bala ko po kasi siyang i-enroll sa school para sa may kondisyong kagaya niya. May kamahalan lamang yung tuition kasi private pero malaking tulong naman yon sa progress ni Sevi. Sayang, wala na palang egg noodles dito. Favorite pa naman yun ni Sevi. Miss, kung gusto mo, sa'yo na lang tong isa. Dalawa naman yung nakuha ko eh. Favorite ko rin kasi to. Sure ka? Arwin? Wow, kilala mo pa pala ako. Ikaw si Ella, tama? Tagal nating di nagkita. Kamusta ka na? Okay lang naman. Ikaw? Eto, pogi lang. Wow ha, believe talaga ako sa confidence mo. Sa confidence na nga lang kumakapit eh. Mukhang marami-rami kang pinapamili ah. Tulungan na kita maghanap ng mga bibilin mo para mabilis ka matapos. Ha? Wag na. Okay lang ako, kayang-kaya ko na to. Para sana makapagkwentuhan pa tayo kahit sandali lang. Ngayon lang naman to. Kasi paglabas natin dito, siguradong di mo na ako papansinin. Uy, di naman. Kaya nga pumayag ka na. Sige na nga, baka di mo rin ako tigilan eh. Ano pa ba yung kulang dito sa cart mo? Toiletries na lang. Okay sige, nandun lang naman yung sa kabilang section. Tara. Nag-grocery ka rin pala. Oo, mas gusto ko kasing ako'y namimili ng mga kailangan sa bahay. Lumipat ka na dito sa Makati? Oo, kapatid ko na yung nakatira doon sa bahay na inuuwian ko dati. Actually, sa parents namin yon, binigay lang sa akin. Pero matagal ko nang gusto lumipat dito. Maganda kasi offer sa akin dito sa Makati kaya pinatos ko na. Bumili ka ng bagong bahay? Condo unit lang. Buti ka pa. Ako kasi nag-rent lang. Okay lang yan. Makakausad ka rin pagdating ng araw. Dito na yung toiletries. Ikaw na mauna magliko ng cart mo. Sige. Oh, nahulog phone mo. Ako na kukuha. Salamat. Eto, ang cute naman ang nasa wallpaper mo. Anak ko to, si Sevi. Siya yung may favorite ng egg noodles. Galing naman, pareho kami. Comfort food niya kasi yun. So, may asawa ka na pala? Wala, single mom ako. Gusto ko sanang itanong kung bakit pero baka hindi ka komportabling sagutin yun. Kaya wag na lang. Wag na nga. Ayoko rin kasing pag-usapan. Sabi ko nga. Kaya hindi rin ako magtatanong tungkol sa'yo. Okay lang naman kung gusto mo magtanong sa akin. O kaya, ako na lang yung magkukwento. Noong nagkita kasi tayo, halos hindi tayo nakapag-usap. Oo nga eh. Pero gano'n naman talaga kapag one night stand lang, di ba? Na-break ko na nga yung isa sa rules ko nung hinatid mo ko eh. May mga rules ka rin pala. Ikaw rin ba? Oo, pero konti lang naman. Talaga? Ano yung isa sa rules mo? Hindi ako nakikipagrelasyon sa mga naka one night stand ko. Bakit naman? Magiging komplikado lang. Siyempre ako, alam ko yung rason kung bakit ko yung ginagawa. So pareho lang kami ng mga babae na ikakama ko. At gaya ko, marami na ring dumaan sa kanila. Kaya sa tingin ko, hindi sila yung babaeng tatagal sa isang relasyon. Wow, so gusto mo pala yung tatagal sa relasyon. E di sana nanligaw ka na lang para hindi mo na kailangan ng ka-one night stand. Nag-e-explore pa kasi ako noon. Ini-enjoy yung pagiging single. Kaya wala pa talaga akong balak na manligaw. Pero nagbago na yun ngayon. Gusto ko, kung may makakarelasyon man ako, yun na rin yung pakakasalan ko. Date to marry guy ka pala. Parang gano'n na nga. Okay, tama na tong chismisa natin. Kukuha na ako ng mga kailangan namin tapos diretso na ako sa counter. Ikaw ba? Gano'n din. Kaya sabay na lang tayo. Ikaw bahala. Papadudot kahit umiwas ako noon sa usapan tungkol sa ama ni Sevi, ay hindi ko na napigilan ang pagtatanong ni Arwin. Lalo na noong nalaman niya kung ilang taon na ang anak ko. Parang may iba raw kasi siyang nararamdaman noong nakita niya yung wallpaper ko noong time na yon.
Naging honest naman ako noong tinanong niya kung may ibang lalaki pa ba akong nakasama matapos yung nangyari sa amin. Sinabi ko na rin na posibleng siya ang ama ni Sevi pero niremind ko rin siya na huwag munang mag-assume hanggat hindi pa napapatunayang mag-ama nga sila. Bago nga po kami naghiwalay noong araw na yon, ay siya na mismo ang kumuha ng contact details ko para magkausap kaming muli. Inad niya ako sa Facebook at nag-message din siya kaagad. After kong i-accept ang friend request niya, sunod-sunod na po ang naging tanong niya tungkol kay Sevi. Walang araw na hindi niya kinukumusta ang anak ko, kahit na hindi pa siya sigurado kung siya nga ang ama nito. Na-touch ako sa ginagawa niya noon. Sinabi ko rin ang kondisyon ni Sevi at tinanggap naman niya yon. Nag-suggest pa nga siya ng magandang eskwelahan para sa bata. Parang mas excited pa nga siya noon kesa sa akin. May pagkakataon na sinusubukan niyang kausapin si Sevi through video call. Pero kahit siya ay hindi rin pinapansin ng anak ko. Gayon pa man ay nakita ko ang pagiging patient niya sa ganong sitwasyon. Lalo na yung pagiging kalmado niya. Bagay na gustong gusto ko sa isang lalaki. Kaya naman tuwing nagme-message si Arwin ay iba na yung excitement na nararamdaman ko. Sa tingin ko nga po noon ay nagugustuhan ko na siya. Papa Dudut. Papa Dudut, sa muli naming pag-uusap ni Arwin ay mas napalagay na ako sa kanya. Kaya naman inamin ko na sa kanya na hindi talaga Ella ang pangalan ko. Natawa pa siya dahil hindi ko naman daw kailangang ilihim ang tunay kong pangalan. Kung ayaw ko na raw makipagkita o makipag-usap ulit ay irerespeto naman daw niya. Hindi namin napag-usapan ang personal naming buhay, kaya hindi ko alam kung may nakarelasyon na siya matapos yung una naming pagkikita. Laging tungkol kay Sevi ang topic namin pero sobrang na-appreciate ko yon. Hanggang isang araw ay bigla naming napag-usapan yung nangyari sa amin. Doon ko lang napagtanto kung bakit parang sigurado na si Arwin na siya ang ama ng anak ko at kung bakit gano'n na lamang siya ka-attach sa bata. Hindi raw pala siya gumamit ng proteksyon. Nakaligtaan na raw niya yon dahil sa kapusukan naming dalawa. Papa Dudut, nahihiya ako tuwing naaalala ko yon. Hindi ko man lang ma-imagine na naging ganun pala ako ka-wild noong wala pa akong anak. Na umabot pa sa puntong nabuntis ako tapos ay hindi ko alam o hindi ako sigurado kung sino ang ama ng pinagbubuntis ko. Hindi ko po alam kung ano ang magiging reaksyon ng mga listeners ng Barangay LS sakaling umere po itong kwento ko. Pero medyo inaasahan ko na rin po na hindi nila magugustuhan yung naging gawain ko noon. Tungkol naman po sa hinala ni Arwin na siya ang ama ni Sevi. Para makasigurado ay hiningi niya ang consent ko para sa sample ng anak ko na kailangan niya para sa isang paternity test. Okay ka lang ba? Oo naman. Ikaw nga dapat tanungin ko niyan kasi hindi mo pa binubuksan yung envelope. Gusto ko kasing sabay tayo makaalam ng resulta. Ikaw na ba magbubukas o ako na lang? Ako na lang. Okay, buksan mo na. Ay, sana positive. Kabado ka pa rin, no? Tingnan mo na kaya. Nabuksan mo na eh. Eto na, promise. Positive! Adela, nag-match kami! Yun! Ano ko sa Sevi? May anak na ako! Daddy ka na. Pwede ba akong ilagay sa birth certificate niya bilang tatay niya? Well, pwede naman pero may proseso yon. Willing ka bang maabala? Kahit ano para kay Sevi. Sana hayaan mo ako magbigay para sa mga gastusin niya. Sa therapy niya, sa mga gamit niya, sa tuition niya, lahat. Ikaw na maraming ipon. Hindi naman. Matagal na rin kasi ako nagtatrabaho at wala naman ako sinusuportahan. Yung parents mo. Baka ako pa yung bigyan nila. Hindi kasi sila nanghihingi sa amin. Kaya kami na lang nagkukusa. Pero mga regalo lang o kaya pagkain. Hindi nila tinatanggap pag pera. Pakisabi sa parents mo magpapaampon ako. Kami ni Sevi. Ako na lang ang aampon sa inyo. Talaga? Kaya mo bang umampon ng dalawa?
Sama mo pa pamilya mo. Uy, biro lang ha. Baka mamaya, isipin mong napakayabang ko namang tao. Hindi naman ako ganun. Since mukhang financially stable ka na, hindi mo pa ba naiisip na magkaroon ng sarili mong pamilya? May anak na ako, di ba? I mean, yung may asawa ka, ganun. Hindi pa namin napag-uusapan ng girlfriend ko yung tungkol sa kasal. Busy pa kasi siya sa karir niya eh. May girlfriend ka na pala. Oo, 2 years na kami. Actually, magkakasundo kayo nun. Special education teacher siya. Matutulungan niya rin si Sevi. Mabuti kong ganun. Okay ka lang ba? Parang nanamlay ka bigla. May iniisip lang ako. Iniisip mo ba kung paano sasabihin kay Sevi na ako yung daddy niya? Hindi ko alam kung maiintindihan niya na yung ganitong bagay, pero makakatulong kung palagi ka niya nakikita at nakakasama. Walang problema sa akin yun. Palagi ko siyang pupuntahan. Pero tingin mo magiging okay lang lahat to sa girlfriend mo? Oo naman. Maiintindihan niya yung tungkol kay Sevi. Yung sa atin, nangyari naman yun bago pa naging kami. At hindi ko rin alam na may anak na pala ako. Ikaw rin. Hindi ka sigurado no na ako yung ama. Kaya sa tingin ko, magiging okay pa rin kami kahit malaman niya yung tungkol sa anak natin. Sana nga. Ayokong maging dahilan kami para magkasira kayo. Pinatibay niyo yung 2 years niyong relasyon at sisiguruhin kong hindi kami ni Sevi yung sisira nun. Alam ko rin naman na hindi yun mangyayari. Hindi ikaw yung klase ng babae na maninira ng relasyon ng iba. Kung makapagsalita ka dyan, parang kilalang kilala mo na ako. Siguro nga nagkakilala tayo sa maikling panahon pa lang. Pero iba yung nakita ko sa'yo. Mabuti kang ina kay Sevi. Sa totoo lang, hindi ko inaasahan na magiging ganun kakakalmado para sa isang batang may autism. Yung ibang nanay kasi maiksi yung pasensya. Umaabot sila sa punto na sinisigawan na nila yung anak nila. Hindi ko yan kayang gawin kay Sevi. Dugot laman ko siya kaya sobrang mahalaga siya sa akin. At kasama mo na ako magpapahalaga sa kanya ngayon bilang ama niya. Papa Dudut, ayoko naman talagang masira ang relationship ni Arwin at ng girlfriend niya. Pero aaminin ko, lihim kong hiniling na sana kami na lang para mabuo yung pamilya namin ni Sevi. Isa pa, sino ba naman ang hindi nagugustuhan ang lalaking napaka-green flag? Hindi naman siya perfect. May mga kalokohan din siya sa buhay pero gaya ko, isa rin siya sa mga taong nagpapatunay na hindi yung mga kalokohang ginawa namin ang magde-define kung mabuting tao kami o hindi. Pero kahit gusto ko siya bilang isang lalaki, ay hindi ko rin kaya na maging dahilan para masaktan ang ibang babae. Oo, sobrang wild ko noon at parang babaeng pakawala ako. Pero never ko pang nagawa na mang-agaw ng boyfriend ng iba o manira ng relasyon. Sinigurado ko rin na yung mga nakakasama kong lumabas ay walang karelasyon para hindi magkaroon ng problema. Ipinaalam ni Arwin sa girlfriend niya ang tungkol sa paternity test. Laking pasasalamat ko noong hindi ito nagalit. Wala raw problema ito kung magpapakaama si Arwin sa anak namin. Kaya naman nakahinga na ako ng maluwag noon. Hindi ko na rin masyadong poproblemahin ang mga gastos kay Sevi dahil may katulong na ako noon. Napakaswerte ko po, Papa Dudut, at hindi ko po alam kung anong nagawa ko para i-bless ako ni Lord ng ganon. Pero bukod po doon ay may mas maganda pang nangyari. Arwin, ikaw pala. Pasok ka. Salamat. Si Sevi. Nasa kwarto, naglalaro. Aga mo ngayon ah. Saka parang ang dami mo namang dala. Nag-grocery na ako para sa inyo ni Sevi. Lapag ko na rito ha. Aba, kaya pala nagtatanong ka kung anong mga pagkain yung gusto niya ha. Pero kaya ko namang mag-grocery. Hindi mo na kailangang gawin yan. Masyado ka ng maraming ginagawa para kay Sevi. Hayaan mo na ako. Hindi naman to araw-araw eh. Tuwing pupuntahan ko lang naman siya. Oo na, hindi rin naman kita mapipigilan eh. Oo nga pala. Kaya rin ako nandito para ipagpaalam si Sevi bukas. Para saan? Isasama namin sana siya mamasyal. Kung okay lang sa'yo.
Oo naman, okay lang sa akin yun. Bakit naman hindi? Baka kasi may nauna na kayong lakad. Tsaka ayoko naman basta-basta na lang kunin ko dito si Sevi kung kailan ko lang maisipan. Mas maganda kung ipagpapaalam ko muna. Salamat ha. Hayaan mo, hindi kita pagbabawalan na hiramin siya. Pwede mo siyang ipasyal lang kayong dalawa lang o kaya kasama yung girlfriend mo. Walang kaso sa akin yun. Pero sa susunod, kasama ka na. Tayong 4. Para makita ni Sevi na mas malaki na yung pamilya niya. Gusto ko yan. May isa pa nga pala akong ipagpapaalam sa'yo. Ano yun? Nagpaplano na kasi kami ng girlfriend ko na magpakasal eh. Talaga? Magpapakasal na kayo? Oo. Kung papayag ka sana, kukunin naming ring bearer si Sevi. Sure! Okay na okay nga sa akin yun eh. Okay ka lang? Bakit parang naiiyak ka? Masaya kasi ko na may tatay siya na kagaya mo. Yung hindi siya ikakahiya. Hindi ka natatakot na isama siya sa labas, na ipakilala siya sa ibang tao na anak mo siya. Sobrang sarap sa pakiramdam na proud ka na anak mo si Sevi. Sino ba namang hindi magiging proud daddy ng isang batang masarap mahalin? Mahal na mahal ko si Sevi, Adela. Thank you, Arwin. Thank you kasi dumating ka sa buhay namin. Hindi mo lang binigay yung sarili mo sa kanya bilang ama. Binigyan mo rin siya ng malaking pamilya na magmamahal sa kanya. Nabanggit na rin naman yung malaking pamilya. Excited na yung mga magulang ko na makita si Sevi. Pati na rin ikaw. Kaya minsan, imbitahan ko kayo sa bahay. Kaya sana makapunta kayo. Makakatanggi pa ba ako? Pamilya mo na yun eh. Natin, Adela. Yung pamilya ko, pamilya nyo na rin ni Sevi. Basta ha, kapag ako naman yung nag-invite sa inyo para makilala nyo si Papa, bawal din kayong tumanggi. Ipupusta ko mga daliri ko. Walang tatanggi sa pamilya ko, Adela. Siguraduhin mo lang, kasi baka ikasal ka na putol yung mga daliri mo. Saan pa susuot yung wedding ring? Alam mo, siraulo ka rin bumanat eh, no? Hoy, mas malala ka, no? Oo na. O siya, punta ako muna si Sevi sa kwarto. Magkakalat kami, ha? Basta marunong ka rin maglinis, makakalabas ka pa ng buhay rito. Papa Dudut, sobrang saya ng puso ko dahil hindi lang nagkaroon ng ama si Sevi kundi nagkaroon pa siya ng malaking pamilya na hindi ko rin talaga inaasahan. Gaya ng sabi ni Arwin, mabait ang mga magulang niya at napamahal kaagad sa kanila ang anak namin. Natuloy ang kasal ni Arwin at ng girlfriend niya pero kahit na mag-asawa na sila, hindi pa rin siya nawawala ng oras para kay Sevi. Mas napadalas pa nga ang pagpunta nila sa amin para makapag-bonding kami. Sa lahat ng nangyari sa buhay ko, hindi ko akalain na magiging matalik kaming magkaibigan ni Arwin. Nagawa namin yon para kay Sevi. Bilang respeto sa asawa niya ay kinalimutan ko na at pilit na binura ang nararamdaman ko para kay Arwin. Sa katagalan naman ay nagawa ko rin yon. Kaibigan na lang talaga ang tingin ko sa kanya at isang mabuting ama para sa anak ko. Imbis na ikahiya niya si Sevi dahil sa kondisyon ng anak namin ay pinagmamalaki pa niya na may anak siya. Binuksan niya ang isipan ng mga taong hindi pa lubusang nauunawaan ng kondisyon ni Sevi at ng iba pang mga batang may ASD. Sabi nga po ni Arwin, kung isa raw kaming puzzle, si Sevi yung pinakamahalagang puzzle piece na bumuo sa amin. Sa ngayon ay nakalipat na kami ni Sevi sa bagong bili naming bahay. 5 years old na siya at nakapagsasalita na rin sa tulong ng mga therapy niya. Hanggang dito na lamang po ang medyo komplikado pero masayang kwento ng buhay ko at ng aking anak na si Sevi Papadudut. Maraming salamat po sa inyong lahat na nasa likod ng napakagandang programa ninyo sa radyo. Sana po hindi kayo magsawa na magbahagi ng iba't ibang kwento ng totoong buhay para magsilbing inspirasyon sa amin. Malaking bagay po ito para sa amin na minsan ay pinanghihinaan din ng loob. Mabuhay po kayo and God bless. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Adela. Mga kabarangay, huwag nating tingnan ang autism bilang isang limitasyon.
Ang mga batang may ganitong kondisyon ay may kanya-kanyang kwento ng lakas at katatagan. Kaya naman hayaan natin sila na ipakita ang kanilang kakayahan at makasabay sa mundong sa kanila rin naman nakalaan. Natatangi ang kanilang kakayahan at talento. Hindi nila kailangang magbago para makibagay sa mundo dahil ang mundo mismo ang kailangang matuto na tanggapin sila at pahalagahan. Malaking tulong ang pagtanggap na ito para sa mga magulang tulad ni Adela at Arwin. Kaya ugaliin nating maging sensitibo sa mga salitang binibitawan natin. Dahil kung meron mang higit na masasaktan, yon ay ang mga magulang na buong pusong tinanggap ang kanilang mga anak. Anuman ang kanilang kondisyon. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut. Nakasama ninyo sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories number 1. Dear Papa Dudut, magandang araw po, itago nyo na lamang po ako sa pangalang Kiel. 31 years old at dati po akong online sex worker na nakatira sa Pasay. Bunso ako sa 4 na magkakapatid. Ang buhay ng pamilya namin ay may ahalintulad ko sa bagyo. Napaka-unpredictable. May mga panahon na para bang nasa alapaap kami na kaya naming bilhin lahat ng bagay na gusto namin. At may mga panahon din na walang-wala kami ni pambili ng itlog na ulam. Ay hirap pa kami, Papa Dudut. Parehong sugarol ang mga magulang ko. Nasanay na kaming magkakapatid na nakaasa sa swerte ng nanay at tatay namin sa sugal na ginawa nilang trabaho sa pang-araw-araw. Tuwing hapon, sa halip na magsiesta, ay lumalabas agad si nanay ng bahay, dala ang mga kakaning ibinebenta nito. Dumidiretso ito sa bahay ng kaibigan niyang may sariling sugalan sa likod ng kanilang bahay. Doon ay pinagsasabay niya ang pagtitinda habang nakaupo sa harapan ng mga baraha. Sa kabilang banda ay nalulong naman sa sabong ang tatay ko. Kapag nananalo ng sugal ang mga magulang ko ay daig pa namin ng mayayaman kung maglustay ng pera. Pero kapag pareho silang minalas ay nagtsatsaga kami sa instant noodles at dilatang ulam. Dahil sa mga bisyo ng mga magulang ko ay mabilis na nalubog sa utang ang pamilya namin. Umabot sa halos ₱250,000 ang pinagsamang utang ng mga magulang ko. Sa puntong hindi na nila ito kayang bayaran, kaya ang ginawa ng tatay ko ay tinakasan na lamang niya ang mga ito. Nagising na lamang ako isang araw na hindi namin mahagilap ang tatay ko. Yun pala ay tinakbuhan na niya ang mga pinagkakautangan niya. Papa Dudut. So ano? Wala ka pa bang balita tungkol sa tatay mo? Wala pa eh. Ni Honey ho, wala man lang siyang paramdam. Kahit sabihin lang niya sa amin kung buhay pa ba siya o hindi na. Ano ba kasi nangyari? 1 buwan na siyang hindi umuwi ah. Baka naman may pinagtataguan. Ganun na nga. Sa dami ng utang niyang naisip na lang siguro niyang solusyon sa problema niya, umalis, magtago at iwan sa amin yung patong-patong niyang utang. Hirap niyan, pre. Mahirap talaga. Kami na ngayon yung binubulabog ng mga naniningil sa kanya. Biruin mo, kada araw nasa 3 hanggang 4 ang nagpupunta sa bahay para maningil sa kanya. Hindi na nga makalabas si nanay dahil dun eh. Sinubukan mo na ba siyang hanapin sa mga kaibigan niya? Sa probinsya niyo? Tumawag na kami sa lola namin sa probinsya, wala raw siya doon. Maging sila nag-aalala na rin dahil hindi raw nagpaparamdam sa kanila si tatay. Nagpunta na rin kami sa mga kumpare niya, pati sa mga kaibigan niya sa sabungan. Pero wala rin silang balita kay tatay. Maging sila nga hinahanap si tatay kasi may utang din siya sa kanila. Hindi niyo ba sinubukan mag-report sa pulis para matulungan nila kayo? Bakit naman idadamay ang mga pulis? Hindi naman nawawala si tatay. Nagtatago yun kaya sa halip na hanapin, baka huliin pa yun sa dami ba naman ng utang niya. Hindi.
Sa pagkakaalam ko, wala namang nakukulong sa utang eh. Talaga? Bakit naman? May nabasa kasi ako sa Facebook tungkol dyan. Kasi pati yung tita ko, nagkautang din nun sa Ola. Ano naman yung Ola? Online lending apps. Nagpatulong siya sa barangay noon kasi tinatakot na siya ng mga kolektor. Pero ang sabi sa kanya, bawal mang threat ang mga kolektor. Hindi rin totoo yung mga panakot nilang makukulong siya kasi nasa batas yun na bawal ikulong ang mga taong hindi nakakapagbayad ng utang. May ganun pala? Oo, pero syempre kapag tinakbuhan mo yung utang mo, hindi ka talaga tatantanan ng mga nangongolekta. Gagawin nila lahat para makuha nila pabalik yung perang inutang mo. Yun na nga ang pinagdadaanan namin ngayon eh. Stress na si nanay kasi pati mga kamag-anak namin, kinokontak na rin ng mga kolektor. Napost na nga sa Facebook si nanay at tatay eh. Hiyang-hiya na si nanay. Wala na rin gusto makipaglaro sa kanya ng tongits dahil sa nangyari. Alam mo kung anong mas malala? Ano? Pati trabaho ko natuntun na rin nila. Lagi nila akong pinupuntahan doon para hanapin si tatay. Araw-araw yun, walang mintis. Napagalitan na nga ako sa trabaho eh. Ang gusto nila, ako na lang ang magbayad sa utang ni tatay kasi ginawa rin niya akong co-maker sa mga utang niya. Ano naman yung co-maker? Yung kapag umuutang yung isang tao, may 2 o 3 silang co-maker para kapag hindi nakapagbayad ng utang yung taong umutang, obligado yung mga co-maker na bayaran yung utang, lalo na kung hindi nagpaparamdam yung nakautang. Sa sitwasyon namin, lahat kami sa pamilya, si nanay pati 3 kapatid ko, co-maker sa mga utang ni tatay. Ang lala pala ng problema nyo. Kaya nga hindi ko na rin alam kung anong gagawin ko eh. Paano ko mababayaran yung libo-libong utang ni tatay kung isa lang akong gasoline boy? Yung araw-araw kong ang sahod, hindi na makasurvive sa isang araw eh. Di subukan mo na lang umutang din para magbayad sa utang ng tatay mo. Di mas lalo na kaming nalubog sa utang niyan. Wala eh. Yun lang yung naisip kong paraan eh. Ang hirap kasi ng problema nyo. Kung pwede lang sanang tularan si tatay na magtago na lang din ako. Pero di ko kayang iwan si nanay eh. Naaawa na rin ako sa kanya. Kapit ka lang pre. Sigurado namang giginhawa rin ang buhay nyo balang araw. Basta, laban lang. Papadudot lumipas pa ang ilang buwan at hindi na talaga nagparamdam pa sa amin si tatay. Tumigil na rin kami sa paghahanap sa kanya dahil alam naming mahirap hanapin ang taong ayaw magpahanap. Dahil nga sa sunod-sunod na panghaharas sa amin ng mga debt collectors, ay napilitan kaming ibenta noon ang mga appliances sa bahay. Pati nga motor ko noon na ilang taong kong binayaran ay naibenta ko na rin para lamang mabawasan na mga utang ni tatay. Nasa punto na kami noon ng buhay namin na sobrang lugmok na kami, papadudot. Hindi na rin kinaya noon ng panganay naming kapatid ang problema sa bahay, kaya naman mas pinili na lamang niyang bumukod at makipag-live-in sa kanyang boyfriend. Hindi ko rin naman maaasahan noon ang 2 ko pang kapatid dahil pareho pa silang walang trabaho at tambay lamang sa bahay. Tanging kami na lamang ni nanay noon ang magkatuwang para buhayin ang pamilya naming tinalikuran ng sarili naming padre de pamilya. Ginawa ko ang lahat ng makakaya ko para kumita ng ekstrang pera. Naghanap ako ng sideline at pati sa gabi ay nagtatrabaho din po ako. Lahat ng pwedeng pagkakitaan ay pinatos ko. Pero kahit na anong pagod ang gawin ko noon, ay hindi pa rin talaga yon sapat para bayaran ang utang ni tatay. Para lamang ako nagtutulak ng isang malaking pader na kahit na anong paghihirap, ang gawin ko ay hindi man lamang ito gumagalaw. Hanggang sa isang araw, isang kaibigan ang nagalok sa akin ng isang trabaho na maaari raw akong makakuha ng easy money, papadudot. Kakainin mo pa ba yan? Ha? Yang mami mo, uubusin mo pa ba? Kasi kung hindi na, ako na lang uubos. Kunin mo na. Ayun! Salamat! Gutom pa ako eh. Mukhang problemado ka yata dyan ah. Araw-araw naman akong problemado eh. Kung sa bagay nga naman.
May tanong ako sa'yo. Oh, ano yun? Kapag may nag-alok ba sa'yo ng easy money, tatanggapin mo? Depende. Anong easy money ba yan? Illegal ba yan? Hindi ko alam. Paano hindi mo alam? Magnanakaw ka ba? Mang-hold up? Kasi krimen yung mga yun. Hindi naman ako mananakit ng tao. Eh ano nga? Mamamakla ka. Maghahanap ka ng sugar mommy. Medyo parang ganon. Sabihin mo na kasi kung anong klaseng easy money yan. Kilala mo si Gabriel, di ba? Oo, yung biglang yumaman ng walang dahilan. Tapos ayaw namang sabihin kung anong trabaho. Sa tingin ko may nag-i-sponsor dun eh. Kaya biglang nagkapera. Tingnan mo, may sarili na nga siyang sasakyan eh. Wala siyang sponsor, kundi nagbebenta siya ng videos online. Video? Anong video naman yung binibenta niya? Vlogger ba siya? Hindi. Gumagawa siya ng malalaswang video, tapos ibinibenta niya sa internet. Ah, oo. Alam ko na yun. Maraming ang ganyan sa internet ngayon. Yun ang trabaho niya? Oo. Yun din ang sinuggest niyang gawin ko kung desperado talaga akong magkapera. Kung video lang naman, wala naman sigurong masama dun. Talaga ba? Nag-aalangan kasi ako eh. Kesa naman magbenta ka ng laman. Magbenta ka na lang din ng video. Kung yun talaga ang makakatulong sa'yo, bakit hindi? Paano ba ginagawa yun? Madali lang. Mag-perform ka lang sa harap ng camera. Tapos kapag gusto nilang panoorin yung buong video, kailangan nilang magbayad. Easy money nga talaga. Magandang lalaki ka naman. Maganda naman katawan mo. Kung gusto mong gawin yun para makatulong sa problema ng pamilya mo, gawin mo. Parang nakakahiya kasi. Pwede mo namang itago yung mukha mo eh, para hindi ka nila makilala. May mga napapanood din akong ganyan, nakatawan lang ang ipinapakita. Yung iba nga, naka-face mask eh. Ano? Papatusin ko na kaya to? Kung kaya mo namang gawin, bakit hindi? Kailangan mo ng pera ngayon eh. Wala na akong ibang choice eh. Ito na lang yung nakikita ko na pwedeng gawin. Pero paano mo ibebenta yung mga video mo? Saan mo ibebenta kung sakali? May website para dyan. Tutulungan daw naman ako ni Gabriel. Ipopromote daw niya yung mga video ko sa mga fans niya. Huwag kang mag-alala. Hindi ko sasabihin sa ibang tao tong gagawin mo. Tikom ang bibig ko. Hindi rin kita huhusgahan. Kasi alam ko naman na gagawin mo lang to dahil sa kagaguhang ginawa sa inyo ng tatay mo. Salamat. Pero kapag yumaman ka, huwag mo akong kakalimutan ha. Si Raulo, kapag nabayaran ko na yung mga utang ni tatay, titigil din ako agad. Basta, good luck na lang. Hanggang suporta lang naman ang may tutulong ko sa'yo. Kasi parehas lang din naman tayong hikaw sa buhay. Malaking tulong na yun para sa akin na may natatakbuhan akong kaibigan. Papa Dudut, doon ko na nga po pinasok ang mundo ng online sex working. Nung una ay natatakot ako na bawat upload ko ng video ay may makikilala or makakakilala sa katawan ko. Napraning ako noon na baka malaman ng ibang tao ang ginagawa ko. Sa tulong naman ni Gabriel na matagal na sa ganong klase ng kalakaran ay nakahanap ako ng fans sa mga sumunod na buwan. Gamit ang katawan ay binalandra ko ang kabuuan nito sa internet, kapalit ng pera. Ang tawag nila sa ganong klase ng trabaho ay alter, na ngayon ko lamang nalaman na nagmula pala sa salitang alter ego kung saan ay gumagamit ng ibang pagkakakilanlan ng isang tao sa online world para hindi sila makilala sa totoong buhay. Kumbaga, iba ang buhay nila sa realidad at iba rin ang buhay nila online. Noon din ay isang persona ang binuo ko, base na rin sa pantasya ng mga customers ko. Hindi naglaon ay mabilis din ako nakapag-ipon ng parokyano, Papa Dudut. Hindi nga ako makapaniwala na ganon lang pala kadaling makakuha ng pera sa pamamagitan ng pagbebenta ng adult videos. Cellphone at katawan lang ang naging puhunan ko. Para kong gumagawa noon ng sarili kong TV show kung saan ay buwan-buwan na nagbabayad ang mga fans ko para mag-subscribe at mapanood ang mga video ko na ina-upload ko araw-araw. Papadudod sa mga sumunod na buwan ay mas nadagdagan pa ang mga nanonood at nagbabayad sa akin hanggang sa unti-unti ko na ring nababayaran ang mga utang ng tatay ko. Okay na ako noon sa paggawa ng mga video.
Pero nung nalaman ko ang mga tungkol sa collab ng mga alters ay mas nainganyo pa akong pasukin din ito. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa mundong pinasok ko ay marami akong nalaman tungkol sa mga personal na pagnanasa ng iba't ibang mga tao. May mga fans ako na mahilig sa paa. May mga fans naman ako na gustong-gusto akong makitang sumasayaw ng sexy. May mga personalized na videos din akong ginagawa na nagro-roleplay para bigyang buhay ang mga pantasya ng supporters ko. Lahat ng yon ay ginagawa ko sa pangalan ng pera. Hindi naglaon ay mas lumaki pa ang buwan ng kita ko. Pinatos ko na rin kasi noon ang mga indecent proposals na natatanggap ko lalo na sa mga mayayamang parokyano. Dahil doon ay nag-resign ako sa trabaho ko bilang gasoline boy at nag-focus na lamang ako sa paggawa ng mga videos. Noong tanungin ako ni nanay kung saan ko nakukuha ang mga perang ipinambabayad ko sa mga utang ni tatay, ay nagsinungaling na lamang ako na nakahanap ako ng mas magandang trabaho. Hindi na siya nagtanong pa simula noon at hinayaan na lamang niya akong kumita ng pera. Hanggang sa isang gabi ay nakatanggap ako ng isang message sa kapwa ko alter. Nagtatanong siya sa akin kung willing daw ba akong makipag-collab sa kanya. Papa Dudut, ang collab na tinutukoy niya ay ang collaboration o pagsasama ng dalawang individual para gumawa ng isang proyekto. Kumbaga sa mga singer, dalawang mga awit ang magsasama para gumawa ng kanta. Ganon din sa amin ang collab kung saan ay dalawang sikat na alter ang magsasama sa isang video para sa pareho nilang fans. Isa ang pangalan ng alter na nag-message sa akin. Dahil interesado ako sa imbitasyon niyang yon, ay nagplano kaming magkita para pag-usapan ang mangyayaring collab sa pagitan naming dalawa. Excuse me, ikaw ba si Kiel? Ikaw lang yung nakasuot ng green na varsity jacket dito eh. Ako nga. Ikaw si Isa? Oo. Matangkad ka pala ha? Sa mga video mo kasi kung hindi ka nakaupo, lagi kang nakahiga. Teka, nakasubscribe ka sa akin? Oo. Na-curious ako sa'yo kasi maraming bumabanggit sa pangalan mo. May pa-poll kasi ako sa channel ko kung sinong alter ang gusto nila makakollab ko. Ikaw yung may maraming boto kaya pinanood ko yung mga video mo. Hanggang solo ka lang pala? Never mo pang na-try makipag-collab? Hindi pa eh. Natatakot ako makipagkita sa ibang alter. Tsaka mas safe na rin yung mag-isa lang ako. Mas marami kang makukuhang fans kapag nakipag-collab ka. Mas madidiscover ka ng ibang tao. Ayaw mo ba nun? May mga ilang nag-invite na rin sa akin noon na makipag-collab kaso puro lalaki. Hindi ako pumapatol sa lalaki kaya hinindian ko sila. Ikaw lang ata yung unang babae na nag-message sa akin. Kaya pala nakipagkita ka kahit hindi ka naman nakikipag-collab. So, ibig bang sabihin ito, G ka? Ano ba? Paano bang gagawin natin? Gawin natin kung ano yung gusto mapanood ng fans. Kung ano yung ginagawa ng babae at lalaki sa kama, yun lang yun. Ang kaibahan lang, naka-video tayo. Paano yan? Hindi ako nagpapakita ng mukha eh. Baka makilala kasi ako ng ibang tao. Huwag kang mag-alala, pwede naman nating i-blur yung mukha mo eh. Pwede ka rin magsuot ng mask para masigurado. Wala ka bang ibang pagkakakilanlan? Kung may tattoo ka o balat sa katawan, pwede nating lagyan ng plaster yon kung sakali. Wala naman. Wala akong tattoo at balat. Okay, edi good. Magsuot ka na lang ng mask para hindi ka makilala ng mga tao. Ano, Gina? Paano naman yung hatian kung sakali? Walang hatian. Ipopost mo yung video natin sa channel mo. Ipopost ko rin yung sa akin sa channel ko. Sa iyo yung makukuha mong pera, akin naman yung sa akin. Basta ba tulungan mo ako mag-promote, tutulungan din kita mag-promote. Ganun lang. Ano, payag ka? O sige. Pero may condition ako ha. Ano yun? Kailangan mo muna magpa-test para malaman ko kung safe ka. Mahirap na. Baka may sakit ka pala na hindi mo alam, mahawaan mo pa ako. Sige, yun lang naman pala eh. Hindi bale,
gagamit din naman tayo ng protection kaya safe na safe tayo. So, okay na. Wala nang bawian na. Oo, sigurado na ako. Saan tayo magvi-video? Pwede ba sa inyo? Hindi pwede. Kasama ko mga kapatid at nanay ko sa bahay. Paano ka nakakagawa ng video? Kapag walang tao sa bahay o tuwing madaling araw. Okay. O sige. Sa apartment ko na lang natin gawin yung video. Ikaw na lang ang pumunta doon. Teka, tigasan ka ba? Paranaque. Sisend ko sa yung address ko mamaya. Kailan ka pala available? Anytime pwede naman ako. O sige. Mag-set na lang ako ng schedule. Tapos message na lang kita. Gamitin na lang natin yung equipment ko sa bahay. Ako na rin mag-i-edit para mas maganda yung video. Ikaw ang bahala. Wala ka na bang ibang tanong? Alis na ako. Ayaw mo bang kumain na muna tayo? Next time na lang. Kailangan ko pa mag-prepare. May client ako mamaya. Okay, sige. Kung ganun, wala na. Kita-kits na lang? Okay, sige. Mag-ingat ka. Ikaw din. Papadudot ang aminin ko na unang kita ko pa lamang kay Isa ay na-turn on na kaagad ako sa kanya. Napakaganda niyang babae. Sobrang bango pa. Para siyang bulaklak na masarap pitasin. Maputi siya at maganda ang kanyang katawan. Para siyang sexy star na napapanood sa mga pelikula. Hindi ko yon inaasahan dahil dami account lamang ang ginagamit niya sa pagme-message sa akin noon. At wala itong ibang picture maliban sa isang cartoon character. Matapos nga ang pagkikita namin ni Isa ay nag-subscribe ako sa channel niya at pinanood ko ang mga video niya. Napaka-wild niya sa mga video niya. Taliwas na taliwas ito sa mga maamon niyang mukha na parang hindi makabasag pinggan. Ibang-iba siya noong nagkausap kami at noong nasa harap na siya ng kamera. Nagulat din ako sa dami ng subscribers niya. Bawat video niya ay umaabot ng libo-libong views. Ilang araw matapos ang pagkikita namin ay nag-set ng date si Isa para sa collab naming dalawa. Nagpunta ako sa apartment niya na studio type. Nagkalat sa paligid ang mga ring light at dalawang kamera. Noon ay nakita ko ang itim na sofa na laging present sa mga video niya. Maliban sa kama ay doon kasi niya karaniwang ginagawa ang mga video na ipinopost niya online. Bago kami gumawa ng video ay nag-live pa noon si Isa kasama ako para i-announce ang upcoming collab naming dalawa sa kanyang mga fans. Noong time na yun ay sobrang dami ng taong nagpapadala sa kanya ng virtual gifts na pwedeng ipamalit sa pera. May mga request din ng fans nila na ginawa namin tulad ng kiss sa harapan ng kamera at kung ano-ano pa. Pagkatapos noon ay saka namin ginawa ang video na umabot ng halos 1 oras. Kumusta naman yung first collab experience mo? Okay naman. Nung una medyo kinakabahan ako kasi first time ko lang makipagtalik sa harap ng kamera. Pero kalaunan nakalimutan ko na rin na may kamerang nakatutok sa atin. Nagulat nga ako na nakatagal ka rin eh. Mahaba rin yung nagawa nating video ah. Ang hirap kayang magpigil. Pero sabi mo nga kailangan umabot ng at least 30 minutes para masulit ng mga tao yung bayad nila. Oo. Sila ang boss natin eh. At kung anong gusto nila mapanood, yun dapat ang i-perform natin. Sorry pala kung sa mukha mo tumama yung… Wala yun. Mas gusto nga nila eh. Alam mo, sa trabaho nating to, gustong gusto ng mga nanonood yung wild. Hindi kasi nila nagagawa yun sa totoong buhay. Kaya tayong gumagawa nun para sa kanila. So paano pala yun? Isasend mo na lang sa akin yung video para ma-post ko sa channel ko? Oo. Mag-i-edit muna ako, medyo matagal yun. Magpapadala din pala ako sa iyo ng mga clip na pang teaser para abangan nila yung video natin. O sige, abangan ko na lang yung ipapadala mong video. Isa, may tanong ako. Ano? Matagal ka na bang nag-a-alter? Halos 2 taon na rin. 2 taon na? So kung 24 ka na ngayon, 22 ka pa lang nagve-video ka na? Oo. Pero paano ka naman napasok sa gantong klase ng trabaho? Dati akong waitress sa isang strip club.
May mga customer ako noon na gusto ko makitang sumayaw din. Kailangan ko ng pera noon eh, kaya sinubukan ko. Tapos yun, nagtuloy-tuloy na. Kaso, nagsara yung club na yun matapos ma-raid. Nawalan ako ng trabaho pero tinuloy ko yung pagbebenta ng laman. Tapos, na-discover ko yung pag-alter. Pinasok ko rin yun. Ganun pala. Eh ikaw, paano ka naman naging alter? Maraming utang na iniwan yung tatay ko. Kailangan ko yung bayaran para matigil na sila sa pangaharas sa nanay ko. May isang kaibigan na nagsuggest sa akin na magbenta ng video online kaya yun, pinatus ko rin. Halos pareho din pala tayo ng kwento. Wala namang ibang gagawa ng ganitong trabaho kung hindi dahil walang mapagkukunan ng pere. Hindi ah, may ilan na ako nakilala na gumagawa ng video kasi trip lang nila. Talaga? Oo, may naging boyfriend ako noon na gumagawa rin ng video. Kaso naghiwalay din kami. Bakit naman? Wala, nagkasawaan. Ngayon ba? May boyfriend ka ba ngayon? Wala, single ako. Pwede bang mag-apply? Kakakilala lang natin sa isa't isa, maniligaw ka na agad. Ang bilis mo rin ah. Na-inlove ako sa'yo agad eh. Hindi ko alam, basta nung unang kita pa lang natin, hindi ka na nawala sa isip ko. Talaga? Seryoso ka? Gusto mo talaga ako maging girlfriend? Bakit naman hindi? Sigurado ka ba dyan? Gusto mo maging girlfriend ang isang tulad ko? Wala namang masama ah. Marami ako nakakasamang lalaki halos gabi-gabi. Okay lang sa'yo yun? Naiintindihan ko naman na trabaho lang yung ginagawa mo eh. Pareho tayo ng ginagawa kaya maiintindihan kita. Iba ka rin ha? Yung ibang lalaki, kapag nalaman nila kung anong trabaho ko, umaayaw agad sila. Yung iba naman, gusto lang ako ma-experience kaya kunwari, nandiligaw sila. Iba ako sa kanila kasi nauna na kitang natikman. Okay, sige. Anong sige? Ligawan mo ko. Kapag nagustuhan kita, sasagutin kita. Talaga? Wala namang mawawala eh. At yun na nga po ang ginawa ko, Papa Dudut. Niligawan ko si Isa habang ginagawa yon ay nagpatuloy ang collaboration naming dalawa. Ilang videos pa ang ginawa namin dahil pumatok ang unang video na in-upload namin sa kanya-kanya naming channel. Hindi nga nagtagal ay sinagot din ako ni Isa at nakilala kaming dalawa bilang magkasintahang alter. Sobrang successful ng partnership namin noon sa puntong tumatanggap na kami noon ng live audience. 2 buhay ang meron kami noon. Ang buhay na normal na tao at ang buhay ng isang alter. Ipinakilala ko si Isa sa pamilya ko at hindi naman siya nakilala ng mga kapatid at nanay ko bilang babaeng nagbebenta ng videos online. Noong nagtagal, ay lumipat ako sa apartment ni Isa at nagsama kaming dalawa. Unti-unti ay mas yumabong pa ang buhay naming dalawa. Nabayaran ko na rin ang mga utang ni tatay dahil sa trabaho namin yon. Ang sabi ko sa sarili ko noon, kapag bayad na ang utang ni tatay ay titigil na ako. Pero nasanay na ako sa buhay ko bilang isang alter. Kaya naisipan kong ituloy-tuloy na lamang ito. Maaring hindi gusto ng ibang tao ang trabaho namin ni Isa pero hindi namin ito maiiwan-iwan dahil ito na lamang ang nagbibigay sa amin ng magandang buhay. Pero kapalit ng malaking pera na natatanggap namin, Papa Dudut, sa ginagawa namin ay hindi ko po inaasahan. Na yun din pala ang sisira sa pinagsamahan namin ni Isa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, alam kong nangako ako kay Isa na tatanggapin ko ng buo ang trabaho niya. Pero hindi ko alam na hindi ko rin pala ito mapaninindigan. Sobra kasing lumalim na ang nararamdaman kong pagmamahal para sa kanya sa puntong nagsimula na akong magselos sa mga lalaking nakakasama niya. Kung ako ay hanggang video lang ang ginagawa ko, si Isa ay malawak ang trabaho niya. Maliban sa paggawa ng mga video ay nag-i-escort din siya. Sumasama siya sa mga lalaking binabayaran siya para sa isang gabing pang-aliw. Nung una ay natanggap ko naman ang trabahong yun ni Isa. Alam ko na gano'n na talaga ang ginagawa niya bago ko pa siya ligawan. Pero dumating ang relasyon namin sa puntong nawawala na siya ng oras para sa akin. Lagi siya noong nasa labas.
Gabi-gabi siyang umaalis para makipagkita sa mga kliyente niya. Lagi siyang tutok sa cellphone niya para maghanap ng collab at tumanggap ng mga indecent proposal sa kanya, Papa Dudut. Para bang pakiramdam ko noon ay nawawala na ang init ng relasyon namin. Malimit na lang din kasi kami noong gumagawa ng video na magkasama. Nawala na ang intimacy sa pagitan naming dalawa at lumalim ang pagsasama namin. Ang dating malalim na pagsasama ay unti-unting lumalamlam. Sinubukan kong ayusin ang relasyon namin at kinausap ko si Isa at inihag ko sa kanya ang mga nararamdaman ko. Pati na rin ang pagkukulang niya bilang girlfriend ko. Uuwi mo lang? Oo. Nagising ba kita? Sorry. Anong oras na ba? Alas 6 na. Usog ka nga. Iidlip lang ako saglit bago ako umalis. Aalis ka ulit? Saan ka pupunta? Oo, aalis ako mamayang alas 9. May client ako sa Tagaytay. Pabiyahe ako na maaga kasi sasabay ako sa kakilala ko. Usog ka na, dali. Oh, dito ka. Tagaytay? Ang layo naman nun. Oo, sa Tagaytay. Medyo malaki to kaya hindi ko siya mahindian. Tsaka matagal ko ng fan yung client na to eh. Sunod-sunod yung racket mo ah. Magpahinga ka naman. Hindi na kita nakakasama rito sa bahay. Bukas wala akong trabaho. Masusolo mo ko, huwag kang mag-alala. Ay, nasanay na lang talaga ako. So bakit ka naman inabot ng alas 6 ngayon? Nag-request yung client ko eh. Sabahan ko raw siya mag-breakfast sa hotel nila bago ako umuwi. Sinamahan mo naman. Malamang, may ekstrang bayad yun eh. Sayang naman, tsaka libre na yung pagkain kaya pumayag na ako. Mabuti pa yung ibang tao na nakakasama mo sa pagkain. Samantalang ako na boyfriend mo, hindi mo man lang ako magawang saluhan. Sorry na, busy lang talaga. Ayaw mo bang tumigil na lang sa trabahong to? Okay naman na tayo eh. Maayos na buhay natin. May konting ipon na rin naman ako. Maghanap na lang tayo ng normal na trabaho. Akala ko ba naiintindihan mo tong trabaho kong to? Oo, naiintindihan ko naman. Pero ito na ba talaga yung gusto mong buhay? Ayaw mo bang bumuo ng panibago kasama ko? Ayaw mo bang lumagay na lang sa tahimik? Yun ba ang gusto mong mangyari kaya hindi ka na gumagawa ng video? Oo sana. Sige, gagawin ko yung gusto mo. Talaga? Oo. Kung gusto mong tumigil na ako sa ginagawa ko, gagawin ko. Hindi nga. Oo nga. Mahal kita eh. Kaya kung gusto mong tigilan ko na to, gagawin ko para sa'yo. Paano yung mga client mo? Tatapusin ko lang yung mga nakabook sa akin tapos magpapaalam na ako sa kanila. Salamat at naiintindihan mo ako. May gusto ka pa bang ibang sabihin na bumabagabag sa isip mo? Wala na. Okay. So kung titigil na tayo dito, ano magiging trabaho natin? Nakapagtapos ka naman, di ba? Sigurado ako mabilis ka lang makakuha ng trabaho. Ang totoo niya, naghahanap na nga ako ng trabaho ko eh. Talaga? Saan naman? Parang gusto ko maging virtual assistant. Sikat yun ngayon eh. Nag-try ako mag-apply last week. Kaya mo ba yun? Lahat naman natututunan eh. Mukhang maganda nga yun na trabaho. Balita ko malaki din ang kita dyan eh. Kaya nga ako nagkaroon ng interest dun eh. Sana pala rin. Sana nga. Basta, nandito lang ako para suportahan ka. Ikaw rin. Susuportahan din kita sa kung ano man ang gusto mong gawin. Okay, pag-iisipan ko muna kung saan trabaho ako lilipat. Pero sa ngayon inaantok na talaga ako. Matutulog muna ako ah. Sige, matutulog din ulit ako para may katabi ka. At katulad nga na napag-usapan namin ni Isa ay tinapos na lamang niya ang ibang booking niya at saka hindi na siya tumanggap ng bago. Nagpaalam kami sa mga fans namin at doon din ay tuluyan na naming tinalikuran ang buhay namin bilang alter. Dahil nahirapan ako maghanap ng trabaho ay naisipan namin ni Isa na magpatayo ng isang negosyo. Gamit ang ipon namin ay bumuo kami ng isang coffee shop na siyang naging source of income namin.
Sa unang pagkakataon ay nakapamuhay kami ni Isa na parang normal na tao. Nakapag-focus kami sa isa't isa at nagpatibay sa relasyon namin yun. Dream come true para sa akin na makasama ko ang taong minamahal ko. Natutuwa ako na sabay naming binuo at binago ang buhay namin, Papa Dudut. Tumagal ang tahimik naming buhay ni Isa ng 1 taon. Maayos naman ang naging takbo ng relasyon namin. Naging maganda rin ang outcome ng negosyo. Walang naging problema sa pagsasama naming dalawa. Hanggang sa isang araw ay nahuli ko na labang si Isa na may tinatago palang sekreto mula sa akin. Papa Dudut, hindi pala siya tumigil sa pagiging escort niya. Nabasa ko ang lahat ng mga convo niya sa kanyang kliyente nung hindi na niya na-log out ang account niya sa laptop na gamit namin. Lumubog ang puso ko noong nalaman kong patuloy pa rin palang nakikipagkita si Isa sa ibang lalaki. Nang gabing yon ay isang matinding away ang namagitan sa aming dalawa, Papa Dudut. Isa, paabot naman ng laptop dyan sa tabi mo. Mag-i-inventory lang ako. Heto. Ay, teka sandali lang. Bakit? Wait lang, may aayusin lang ako dito sa laptop. Amin na, para matapos ko na tong ginagawa ko. Sandali. Ano bang ginagawa mo dyan? Nagla-logout ka sa account mo, no? Ha? Ang sabi ko, yung dummy account mo, nalimutan mo yatang i-logout. Nakita mo? Oo. Nabasa ko rin lahat ng conversation mo nitong nagdaang linggo. Kiel. So hindi ka pa rin talaga tumigil? Nagbebenta ka pa rin ng katawan hanggang ngayon? Kailangan natin ng pera eh. Anong kailangan? May negosyo na tayo na pinagkukunan ng pera. Bakit kailangan mo pang magbenta ng laman? Kailangan ba talaga natin ng pera o kailangan mo ng pera? Para sa atin din naman tong ginagawa ko eh. Ha? Paano? Anong paano? Mahal ang renta natin dito sa apartment. Simula nung mag-decide kang lumipat tayo. Mahal din ang renta ng pwesto ng coffee shop natin. Marami akong luho, marami ka ring luho. Sa tingin mo kasya yung sales natin kada buwan na nagmumula sa shop? Hindi! Anong pinagsasabi mo? Pinapalabas mo ba na ikaw ang bumubuhay sa atin, ganon? Na yung pagiging escort mo, yun na nagbabayad sa mga gastusin natin? Totoo naman eh. Eh di sana sinabi mo sa akin na hindi sapat yung coffee shop para sa gastusin natin. Para nakapaghanap ako ng maayos na trabaho. Hindi yung babalik ka na lang sa dati mong gawi. Wala na tayong magagawa, nangyari na. May magagawa pa tayo. Pwede kang tumigil sa ginagawa mo. Isa naman. Akala ko bang okay na tayo? Akala ko ba tapos na tayo sa buhay na yan? Tapos malalaman ko, nakikipagkita ka pa rin pala sa iba't ibang lalaki? Marami akong pangangailangan. At kailangan ko ng pera para matustusan yung mga pangangailangan kong yun. Ibig sabihin ayaw mo talagang tumigil? Ayoko. Magalit ka na kung magalit. Itutuloy ko tong ginagawa ko dahil dito ako nakakakuha ng pera. Tatapatin na kita. Hindi sapat tong buhay natin na to. Hindi ako satisfied sa buhay na binibigay mo, kaya ako na ang gumawa ng paraan. Mas mahalaga yung mga pangangailangan mo kaysa sa relasyon natin? Kaysa sa akin? Oo, yun ang totoo. So kaya mo akong iwan para sa trabaho mong yan? Huwag mo akong papiliin, Kiel. Hindi pwede. Kailangan mong mamili. Ako o yung trabaho mo? Kiel, Isa, ako o yung trabaho mo? Alin ang pipiliin mo? yung trabaho ko. Ito ang gusto ko. Wow! Ganon-ganon na lang? Kaya mo kong iwan para sa pansariling interes mo? Pinapili mo ko eh. Kaya pinili ko yung mas gusto ko. Kiel, totoong buhay to. Hindi drama na pwedeng dayain dahil lang mahal natin ang isa't isa. Sorry, pero hindi ko kaya maghirap kung alam kong kaya ko namang i-provide yung mga pangangailangan ko. Ibang klase ka. Paano mo nasasabi itong mga bagay na to? Ikaw ang nagsimula nito kaya wag mo kong sisihin. Isa lang naman ang solusyon sa problema nating to. Para masalba tong relasyon natin, tanggapin mo kung ano ako. Yun lang yun. Hindi. Kung hindi mo kayang magbago para sa akin, para sa relasyon natin, wala nang rason para isalba pa tong pagsasama na to.
Kung mas mahalaga ang trabaho mo kaysa sa akin, hindi ko na ipaglalaban to. Bibitawan mo ko? Sige. Sana maging masaya ka sa ginagawa mo. Kiel, sandali! Huwag kang umalis, Kiel! Papa Dudut, siguro nga'y hindi kami para sa isa't isa ni Isa. Hindi kami nakatadhanang dalawa na magsama. Magkaiba kami ng gusto, magkaiba kami ng hangarin sa buhay. Mas mahal niya ang trabaho niya, mas mahal ko siya. Yon ang pinagkaiba naming dalawa. Pero hindi ko rin hahayaang saktan ko ang sarili ko. Hindi ko kayang gabi-gabing nag-iisip kung sino ang lalaking kasama ng girlfriend ko. Kung hindi niya kayang bitawan ang trabaho niya, ako na lamang ang bumitaw sa kanya. Ilang linggong lumipas ay desidido pa rin talaga si Isa na ipagpatuloy ang dati niyang buhay. Kaya naman ako na mismo ang nakipaghiwalay sa kanya. Bumalik ako sa pamilya ko. Iniwan ko sa kanyang apartment namin at binayaran ko na lamang siya para masolo ko ang coffee shop na pinatayo namin. Simula noon ay hindi na muli kaming nag-usap pa. Alam kong malaki ang naitulong sa akin ng pagiging alter ko. Nabago nito ang buhay ko pero ng mga panahong yon ay gusto kong manggaling naman ngayon ang perang nakukuha ko sa bagay na hindi ko ikinakahiya. Nagpursigi ako at ipinagpatuloy ko ang nasimulan kong negosyo. Nag-ipon ako ng pera at binuo kong muli ang sarili ko. Sa ngayon, Papa Dudut, ay masaya na ako sa buhay ko kasama ang sarili kong pamilya. May isa na po akong anak sa ngayon. Ang huling balita ko kay Isa ay isa na raw siyang kabit ng matandang politiko. Hindi ko alam kung gaano katotoo ang balitang yon, pero hindi ko na rin po ito masyadong binigyan ng atensyon. Samantala, ang buhay ko bilang alter noon ay tuluyan ko nang ibinaon sa limot. Hanggang ngayon ay nananatiling sekreto ang parte ng buhay kong yon na dadalhin ko na hanggang sa aking kamatayan. Dito na po nagtatapos ang kwento ko. Maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut, at sa inyong mga tagapakinig sa inyong programa sa pagpili ng aking sulat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Kiel.